Hi guys, gagawa tayo ng banana bread. Yung isa i-steam natin. Yung isa naman, o-oven natin. Pero inverted ang gagamitin natin kasi nga po sira ang oven ko. Yan yung mga ingredients naka-indicate na sa screen. Pero mamaya pag pinaghalo-halo natin, iisa-isain ko pa yan. Imas natin ng saging. Huwag pakadurugin para may buo-buo pang saging pag kinain natin. Sunod naman ang dry ingredients. Pagsasamahin natin ang mga dry ingredients diretso sa strainer para maging pino ang banana cake natin walang buong ingredients pag kinain natin. 1 and 1/2 cup ng all-purpose flour. 1 teaspoon ng baking soda, 1 teaspoon also ng baking powder, 1/2 teaspoon ng salt and cinnamon. Haluin natin para ma-distribute lahat ng mga ingredients. Next naman ang ating mga wet ingredients. We have 2 eggs, 1/2 cup ng oil, any oil naman pwede. Buttermilk, 1/2 cup milk plus 1 tablespoon ng vinegar para makagawa tayo. 1/2 cup ng white sugar, 1/2 cup ng brown sugar. Hahaluin nating mabuti hanggang sa ma-dissolve lahat ng mga ingredients. Next naman, hihalo na natin ang ating mashed banana. Isasama ko na ang dry ingredients sa wet ingredients gradually. Aluhing mabuti hanggang sa maging smooth, but not too much kasi titigas ang banana bread natin. Maglalagay tayo ng vanilla for aroma. Maglalagay na tayo sa container. Isang steam at isang inverted oven. Let's see the difference at the end. Char! English yun! Susundutin po natin ng konti para mawala ang mga bubbles at saka hangin. Nagpabili ako ng mani para sa toppings kasi mahal ang almond at walnuts. Pareho lang namang nuts yan. Mamaya po pag okay na, tignan po natin ang pagkakaiba ng inverted at saka steam. Nagpakulo na ako ng tubig, mga 5 minutes na siguro ang nakakalipas. Mahina lang dapat ang apoy, para unti-unting ma-steam, para smooth at fluffy ang bread natin. Maglalagay ako ng foil para hindi matubigan. Yan yung inverted oven na ginawa ko. Asa loob na yung banana cake natin. First time kong ginawa tong inverted na to, sana success tayo. Naglagay ako ng foil sa tabi kasi lumalabas yung init sa parting to. Yan yung steam natin, luto na. Parewang lambot mula loob hanggang labas. Medyo mamasa-masa siya kasi nga po steam siya. Yan po oh, sobrang lambot niya. Ito naman yung inverted oven natin. Mas bet ko, kahit first time ko lang siyang ginawa, kasi mas lumitaw ang kulay ng banana bread, medyo toasted sa tabi. Iiwain natin, pagka-iwa, check natin yung gitna. Yan oh, pati yung gitna ang lambot.